Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Now, badin sagad bu pamanlaki sagad Ramadan. Nakatayak paguda sidang paman. Na duti sabab pa panginintano si Kuala Subhanahu wa Ta'ala amang bagian tanong umanisa subalas gusulim wala Subhanahu wa Ta'ala si kumya gamalon Yipia gusto mipuson aunot tatyari maiyan sa mga pasatano gusto mga pangnitano gurilan tano wala Subhanahu wa Ta'ala Allahumma amin. Sabab sa imanto at alas katero yung imanto na dibukidil ang kapasa nakataya ako puguda si Dampaman na iti sabab pa benda mga ito sak alungan na sapto kapakaput batano aditi pa man na kaya pakatan si kung mga laula matano si Saraw si isang kaya di na kuan Pilipinas na YouTube ang mga pagari ko sa batanong di parirelay sa wassalam Una tres, ano ay?